trip na siguradong hindi bad trip. 3 oras na hindi ka olats. Alas 3 na! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Wala na. Finish na. Uwian na! Bukas may pasok ulit kasi umalis na si Enteng. Huwag ka na masyadong sarap-sarap ng higa mo dyan. Uy, pumasok ka rin. Parang ako, tamo nasa office ako kahit maulan. Ganun talaga pag hardworking. Tandaan mo, hindi ka naman pinanganak na mayaman. So, might as well, di ba? Magtrabaho ka para naman ipakita mo dyan sa boss mo na, ay, you deserve the position. You deserve the right job description. Basta kung ano man yung Sean na yun. Ay nako, ngayon, it's already 5:26 in the afternoon. Siyempre, ito yung mga oras na uwian na. At siyempre, kapag uwian na, for sure, mamaya, traffic na naman. Ang hirap na naman makauwi. Diyos ko, sana wag nang umulan. Yan ang isa sa mga struggle ko eh. Yung tipong pagsasakay ka sa angkas o kaya kung saan mga rider yan. Alam mo yung pumasok ka ng bango-bango. Amoy baby. Amoy bagong ligo. Alam mo yung mamahalin pa yung binili mong body wash. Pero, pagsakay mo, syempre, dahil amoy luom na yung helmet, wala ka namang choice kasi syempre, nabasa siya. Yun lang. Eh di pagdating mo sa office, amoy ano? Amoy ulam, amoy danggit. Well, at least, diba? May pamasahe ka papunta, may papasahe ka papasok. At saka i-take mo yung opportunity na yan para magpasalamat kasi hanggang ngayon, may trabaho ka. Dapat laging ganon. Laging thankful and grateful. O sa mga wala pa namang pasok, di ikaw nang swerte. O di ikaw nang work from home. Kung pwede lang din ako mag-work from home, why not, diba? Di sana ginaya kita. Pero sa mga sa mga wala pa rin pasok ngayon, pwede kang feeling mo naman, kung feeling mo na masyado ka nang overworking sa trabaho, masyado kang hardworking, di pwede ka muna magpahinga, tulog-tulog ng konti. O kaya, pag feeling mo, ay, ano bang magandang panoorin na palabas ngayon? Ano bang bago? Actually, hindi na ako masyadong updated kasi puro work lang naman ako ng work. Hindi naman ako nanonood ng Netflix. Ano ulit yung Netflix and chill? Di ko na alam yun. Kailan ba ko huli nakanood ng Netflix? Wala na sa bokabularyo ko yun. At least, diba? Ako yung nagbigay pruweba na sa radyo, hindi ka na lang basta nakikinig. Dapat, nanonood ka na rin. Oh, di ba? Kaya ikaw, kuya, na humihigop ng mainit na kape na nabili mo dyan kay Aling Bebang na kahit sa halagang 10 piso pero na-satisfy ka naman. O, gusto mo yun? Mura lang pero na-satisfy, di ba? Habang iniinom mo yung kape mo, go, scroll mo na yung cellphone mo. Yan sa may Facebook. Yan. Inutin mo yung Facebook. Tapos, punta ka sa Love Radio Manila. Pagkatapos mo dyan, i-search mo yung pangalan ko. Search mo Mara Tony. M-A-R-A-T-O-N-E-E. Yan yung newest and freshest DJ ng 90.7 Love Radio. Tapos, syempre, para more chances of winning, follow mo na ako. Diba? Kung gusto mo nga usapang fitness, healthy lifestyle,